for today's video mga katil, mag-repair ta sa tong poso mga katil kaya nabali na hungaw na. Oh. Sa bumbahan ya. Hungaw. Pinamang agas. Sa kapilon kay para matarog agas. Gamay lang yung kawil ato man. Ilang gamay rin ang kawil. Gamay lang rin, bantog na maagas. Kawil mo ito. Maagas. Maaga. Tawa. Pinanggamaya gakawil kanina lang gakawil bantog yung maaga. Sana naman. Ini sulod na mga katil. Ini tao dari oh. Ya, naik ya be. Yan. Kaya ito babukong. Hindi mo na magpilit. Ini dah aku ambil. Ito ano?
balik ka na eh. Ay, sa kumpanya. Okay na mga katil. Hello. Ayos na. Unbelievable. Salamat.